Hello! For this video, math naman tayo. And for today's lesson, adding fractions. And to be specific, ang aking pag-aaralan ay yung dissimilar fractions, yung magkaiba ang denominator. Simulan na natin. 2/3 plus 1/2. So, paano nga ba natin pagsasamahin o i-add ang dalawang fractions na ito na magkaiba ang denominator? Ang una natin gagawin is to find the LCD. Ano ba yung LCD? Ang LCD ay least common denominator. So, pinakamaliit na number kung saan sila ay magtutugma o magtatagpo. Ang ibig sabihin, yung dalawang numbers sa baba ng fractions natin, yung denominators natin, mag-i-skip count tayo. Yes, skip counting, and kung saan sila magtagpo, magkapareho, yung pinakamaliit na number na pareho sila, yon ang ating least common denominator. And the least common denominator of our two given fractions is 6. Yes. So, ganito yon. 3, 6. And the other one, 2, 4, 6. So, dun sila nagtagpo sa number 6. So, yun ang ating LCD. So, now, ganito naman siya. I-change natin itong dalawang fractions na ito na maging similar fractions sila. So, paano natin siya i-change into similar fractions? So, meron na tayong LCD, which is 6. 6 divided by 3. Yes, i-divide natin siya dun sa denominator. So, 6 divided by 3 is 2. Yung 2 na answer natin, i-multiply natin siya dun sa numerator o yung number sa taas, which is 2 din. Kaya 2 times 2, 4. So, yun na yung ating isa. Naging 4/6 na siya, or 4/6. Next, 6 divided by 2. Yes, i-divide naman natin siya dun sa isa pang denominator. 6 divided by 2. 3 ang ating sagot. At yung 3 na sagot, i-multiply sa numerator. 3 times 1. 3 times 1, or 3 multiplied by 1, is 3. So, ngayon, pwede na natin siyang i-add. Kapag pareho na ang kanyang denominator, hindi mo siya ipagpa-plus. You just have to copy. Yes, kopyahin mo lang. Pareho na yung denominator, kopyahin lang siya. 6, and then add yung nasa taas natin, yung dalawa nating numerator. 4 plus 3 is equals to 7. So, our answer is 7/6. So, what kind of fraction ito? Improper fraction. Yes, improper fraction po ang tawag dito. Kasi mas malaki ang numerator natin kaysa sa denominator. And ang sabi sa atin, sa tuwing tayo magsosolve ng fraction, kahit walang nakalagay sa instruction that you have to reduce your answer to lowest term, it is a must. Ibig sabihin po, wala man nakalagay sa instruction, ganun ang gagawin mo. And for us to be able to reduce this 7/6 into lowest term, at siya ay improper fraction, i-change natin siya into mixed number. Yes, kailangan marunong tayo how to change improper fraction into mixed number. And simple lang po yon. Ganito lang. I-divide lang natin siya. 7 divided by 6. Yes, yung numerator, ito, marami din nalilito. Teacher, ano nga ba yung numerator sa loob o sa labas pag nagdi-divide? Ganito lang po yon. 7/6. Yung numerator, lagyan mo siya agad nito. Yan. Pag nalagyan mo na siya niyan, automatic. 7 divided by 6. Ilang 6 meron sa 7? We have 1. And then 1 times 6, 6. And then minus 7 minus 6, 1. So, ganito lang yan. 1 and 1/6. That is our final answer. Ganun lang kasimple kung paano mag
mag-add ng dissimilar fractions. So, punta naman tayo sa mixed numbers, pero dissimilar pa rin. Paano ba mag-add ng mixed numbers? So, there are two ways. So, nasa inyo na kung ano yung gusto nyong sundin. And ito yung first way, o unang paraan kung paano natin maia-add ang mixed numbers. 4 and 1/8 plus 3 and 3/4. So, itong unang paraan ay i-change natin ang mixed numbers natin into improper fractions. Yes. Di ba kanina yung answer natin is improper na i-change natin into mix. Ngayon naman is mixed numbers na i-change natin into improper. So, madali lang ito. Yung 4 and 1/8, 4 times 8 plus 1. Yes. 4 times 8 is 32 plus 1. Yung numerator natin, 33. So, ngayon magiging 33 eighths na yung ating 4 and 1/8. Ngayon, i-change naman natin yung isa. Yung 3 and 3/4. 3 times 4 is 12. 12 plus 3 is 15. So, ngayon, ang 3 and 3/4 natin ay magiging 15/4. Ngayon, magpuproceed na tayo dun sa ginawa natin kanina, dun sa first example natin. Anong gagawin? Dahil magkaiba ang kanyang denominator, we have to find the LCD. Yes, ang pinakamaliit na number na kung saan sila ay magtatagpo pag nag-skip counting tayo. So, mag-start tayo dun sa smaller number. 4, 8. Oh, ang bilis. 8. So, ibig sabihin, nagpanagpo o nagkita o nagkapareho na sila sa 8. Our LCD is 8. So, ngayon, meron na tayong LCD. Divide sa denominator. 8 divided by 8 is 1. And then, yung answer multiply sa numerator. 1 times 33. Andali. 33. Yung next given natin. 8 divided by 4 is 2. Multiply sa taas. 15 times 2. 30. Yes. So now, pareho na yung ating fractions. Ano ang sabi? Pag pareho na ang ating denominator, similar fractions na siya. Copy the denominator, which is 8. And then, let's add yung kanilang numerator. 33 plus 30. 33 plus 30, we have 63. Yes, our answer is 63 eighths. So, ngayon, kitang-kita natin, mas malaki ang numerator kaysa sa ating denominator. This is, again, an improper fraction. And for us to reduce this answer into lowest term, i-change natin siya into mixed numbers. So, paano ulit natin i-change itong improper fraction into mixed number? So, divide. Lagyan ulit si numerator para hindi nalilito. 63 divided by 8. Ilang 8 meron sa loob ng 63? Meron tayong 7/8 sa loob ng 63. Yes. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56. 7 yon. And, kung ilan yung 7 na 8 na yon, lagay natin sa ilalim ng ating 63, then minus, may matitira tayo na 7. Our final answer is 7 and 7/8. Ito naman yung pangalawang paraan kung paano natin i-add ang ating mixed numbers. Okay, this is the second way na sinasabi ko kanina. So, dito sa second way na ito, uunahin natin i-add ang dalawang whole numbers which are 4 and 3. So, 4 plus 3 is equals to 7. Then, after nating i-add yung dalawa nating whole numbers, yun namang ating 1/8 and 3/4. So, yung 1/8 and 3/4 ay dissimilar fractions again. Magkaiba ang denominators nila. Kaya kukunin ulit natin ang kanilang LCD. And ang LCD ng 8 and 4 is 8. And then 8 divided by 8 is equals to 1 times 1 is equals to 1 again.
And then, yung kabila naman nating given, 8 divided by 4 is equals to 2. 2 times 3 is equals to 6. And now, pareho na sila ng denominator. Similar fractions na sila, kaya we just have to copy the denominator, 8, and then add our numerators. 1 plus 6 is equals to 7. Okay, we have 7 eighths. Ngayon, para makuha na natin yung pinakang final answer natin, ipagsasamahin lang natin yung ating sagot kanina nung ini-add natin yung ating two whole numbers, which is yung 7, and yung ating 7 eighths. Our final answer is 7 and 7 eighths. 4 and 1 eighths plus 3 and 3/4 is equals to 7 and 7 eighths. So, ganun po. So, let's try to answer the following. Four-fifths plus 3/4. Okay, we have to get the least common denominator. We have to skip count 5 and 4. 5, 10, 15, 20. Then 4, 8, 12, 16, 20. So 20 is the LCD. Once we get na the LCD, divide na natin siya sa denominator. 20 divided by 5 is 4. Multiply by 4 yung ating numerator. So 4 times 4, 16. Ganun din yung gagawin natin sa 3/4. 20 divided by 4 is 5 times 3 is equals to 15. Then, i-add na natin yung kanyang numerator. 16 plus 15 is equals to 31. And then, copy lang natin yung ating denominator. So, again, ang ating nakuhang sagot is an improper fraction. Kaya, iti-change natin siya into mixed number. Divide natin siya. 31 divided by 20. May makukuha tayong isang 20. And then, lagay uli natin 1 times 20 sa ilalim ng 31. Then, subtract. 31 minus 20 is 11. Our final answer is 1 and 11 over 20. Okay. Next, 2 and 3/5 plus 3 and 1/2. So, meron tayong dalawang ways kung paano natin siya pwedeng sagutan. Either way, pwede natin gamitin. And ang gagamitin ko ay ito. I-add ko muna yung dalawa nating whole numbers, which are 2 and 3. 2 plus 3, 5. Set aside natin siya. Then, we're going to add 3/5 and 1/2. Yung ating similar fraction. So, kunin lang ulit natin ang kanilang least common multiple. Yung pag nag-skip count tayo kung saan sila magtatagpo. The smallest number kung saan sila magtatagpo. And ang kanilang LCM is 10. So, divide lang ulit natin siya. 10 divided by 5. 2. Multiply ulit natin sa numerator. 2 times 3. 6. Ganun ulit sa kabila. 10 divided by 2 is equals to 5. Multiply ulit sa numerator. 5 times 1 is equals to 5. Then, add 6 plus 5, 11. Copy the denominator, 10. So, 11 over 10. So, makikita natin na yung nakuha natin ditong answer is again an improper fraction. So, change ulit natin siya into mixed number.
So, 11 divided by 10, 1. 1 times 10, 10. Minus 11 minus 10, 1. So, 1 and 1 tenths. So, yung ating kaninang sagot dun sa ating whole numbers, i-add natin dito. So, pag in-add natin, whole number sa whole number. So, 5 plus 1 is 6. Dikit lang ulit natin yung ating 1 tenth. So, the final answer is 6 and 1 tenths. Special shout out Claire Villarosa, Krista Mo, Kathy and Vlog, Magkwentong Bata, Haduka and Robert Nude Jr., Michael Lanusa Vlogs, BJDT. Okay, that's all for this video. Sana po natutunan ninyo kung paano mag-add ng fractions, and kung may natutunan po kayo, please like this video, hit subscribe button and that notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos ko. Thank you for watching and God bless.